Good morning mga moms! Yan. So today is travel namin going to Dipolog City. So magkita-kita tayo dyan sa mga taga Dipolog dahil meron kaming event siya na magaganap. Abangan ko sino pa iba namin mga makakasamang artist. So surprise po yan. And as of the moment, ito na ang nangyayari ngayon dito sa loob ng Hinaguan Farm. As early as 2:30 in the morning. Good morning. Dito na tayo ngayon. Ang aming mga gamit na dadalhin. And so, as my bag, diretso going to Siargao. Hala! Wara! Saan ano? Ha? Sa sa misis. Ayan, manmar andito na. Dito rin si Britney. Ang bato ito. Mag-cook mo na ng almusal. Usap na, bingon niya na, Bing. Ha? Tignan na mga pagwapong. Kapabot, diri-diri. Ito na kami. Kahit para sa bulat car. Kasi yung jeepord nga, bago pa man nagkuhan. Siguro, kung parang bulutan, bulutan nila. Sino kainuman? Mga friendship. Ito ko ba niya? Sasama yun. Pinag-agawan lang siya. Sama ko sa bug kayo. Minuo ko. Alam na. Si Bating, umuwi pa. Kasi bating umuwi. Nagkuhan lang ng damit. Kasi, may tournament kasi si Bating kagabi kaya hindi siya nakauwi. Nag-champion din siya, kaya medyo... Bronze daw si Bruno. Bronze medalist. Triple champion siya. Ano ka ba? Ito ang gold medalist. Ay, siya pala ulit. Isang tunay, oo. Pili ko may magdadabog ngayon sa pagluluto. Feeling ko may maglalagay ng 6 na betchin. Ayun. Si Bating yun. Buo. Make your own coffee. So, time check tayo. Ha? Loko. Maylo siya for... Maylo ko. Amazon. Spanish one. Mutual. Ayazin. Incredible. Elazin. L. Lovable. And O. Oazin. Olympic. Oh, no. That's why my love. Milo Olympics. School, tanan na nakasulod ang Olympic. Parang feeling ko yun talaga yung hinintay niyang bitawan. The judge is also here. Kompleto sa shave. Tari makinis na naman po siya. Ano yung, corned beef? Beef low. Argentina. Beef low. Bongga? Bongga. Carne Norte. Ganyan na pala. Corned beef nga, oh. Meron ding kaday. Ang kaday. Bongga kaday. Bongga kaday. Yan yung pangmasa na Ano corned beef? Oo. So ready na din siya. Outfit. Pambaklesan na. Ito naman yung ating mga ladies dito habang nagmamarites na. And ready na ang ating mga food. Almasal. Bago bumiyahin. 7 hours tayo, no? 7 daw. No, make na 10 kasi mag-stop over pa, traffic, and kaya 10 naman. Pero 7 hours na 8 to 7. Parang Manila to Baguio. Or Oh, ganyan. Ganyan na magiging biyahe. Grabe na yung 10 kasi stop over, traffic. Ano outfit? Ato tong pink jig. Relay pa ta. Yung itlog. Naragay yung itlog. Pero mo kay wala ba? Dito, imo Sir Arch. Nakay. Bunggabon Sir Arch. Sa'yo kay guwapa tayo sila. Nag-moisturizer siya. Paluto ng bulat. Uy, si Ria ba?
Riyan siya kung dito siya kamata. Basta private place. Okay, tawagan natin prepare. Ayan! Kita mo Kailan ako dahil. Ilaw. Bawal sa bagay. Mana? Gamay lang. Ang kagamay ra. Kana. Hindi naman Mr. US. Ano wala? Ay, Ano na blue nga? galing last night pa ng blue. Kagabi na mo lagi pangipalikuan. Pinahiya ka mo kay mo ingon ni White blue. Ah, o blue magyapon. Naku, Ah, blue. Kanina, pasok din ah. Tsaka pa blue dahil. Ito ko ulit zipper ko sa GC. Tsaka balong apil sa pinaka. Pinta ka, pinta ka. Sa? Anaros. Anaros. Buti dahil di ka na sinusumpo ngayon. Lang. Ang Maintain yung Go gamot to niya. Bilibid Ay, man. vitamins. Nagkuhan ko vitamins. Uy, grabe kayo. Pinag-moisturize nyo si ano. Ito lang yan. Nag-tuwing pala siya. The rice ka, Day? Nasa pa. Hindi ko garon. Mga, unta. Nagkuhan na nila dahil. Hindi dito. Ay? Banat mo ka, gadi. Tulog pa tong next kanan. Kung gani. Ito mukha na. Nagtakay para mga tulog, tas ban. Ano dahil? The goods ko, Day. Ay, Uy, tunog di Dani. Wala ko tulog. Ano sa? Hala. O, di ba? Kasama na siya, te. Andiyan na siya. Hi! Si paring Abby kasama po namin ngayon. Hindi ko ano sa Sarkonday. tuloy ako nakatulog kalaw, katabi ko. Ayun. Tao nag-aabi. Kain na, sabayan mo para makainom na ng gamot. Ito na moment ng inaas na Ready ka na doon sa song mo? Na-download mo na? Kakanta ka na isa. Sige. Ano na lang? In my way. Hmm? In my way. Ano yun? My way. Ay, my way, Day. May way? My way. Ano kulay damit mo? Ha? Origin? Anong kulay ng damit mo? Bakit purple mo siya? Ah, hindi ko siya purple. Nakakanta siya eh. Sabi, gulay banta. Live. So, biyahe na kami, mga moms. Going to Dipolog. So, maaga pala alis na kami kasi para maaga rin kami makarating sa venue, then makapagpahinga rin muna kami bago kami sumalang mamaya. So, kita-kits later. Ito na yung aming van. Yung sasakyan. Going to Dipolog. Saan natin mga sister? Wow! Hi! Ayan, dito na po sila ngayon sa... Ay, tapos mo siya. Ay! Yes, ma'am! Hindi kayo ko sa kuwan. Si Megway ka, no? Kasi si Rhea. Ay! Rhea? Ah, dyan na. Dyan na pala si Rhea. And... Ang driver. Hi! Good morning! Lo, grabe siya. Ano man ka? Katulog ka? Sure ba? Ayan, dito na po sila. Brenda and si Abby. Sila na yung nahuli gawa na nag-check pa si Brenda dun sa cellphone. Dito na si Good morning. Sakita. Luputan. Ay! Ito pala. Yung biyakan yung mga boots.